Programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kanina pa ako na-earn na guys. Nagharap ako ng CR na may bidet. Sana meron. Akala ko ikaw ay akin. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Otel. And for today's video, gagala-gala po tayo. So, nandito na po kami sa Philippine Arena. Wait lang. Ayaw niya sa akin. Nagagalit siya sa akin. Ayan, oh. Ay, camera, oh. Oh, lakad ka na, lakad ka na. Oh, lakad. Ayaw pa rin po niya tumigil. Kakayak. Ay, umiyak anak mo. Ayan, sak. Ayan, oh. Ganda na ako. So, papunta kami ngayon sa, ano, saan tayo pupunta pa? Hindi pala alam. Japanese Garden. Tapos, meron din mga koi fish. Kanina pa ako na-earn na guys. Nagharap ako ng CR na may bidet. Sana meron. Update guys. Nakahanap na ako ng CR na may bidet. Kaso, walang lock. So I have to hold the door. Alright, so it was a success story. I was able to release what I have to release while I was holding the doorknob since sira nga yung pinto nung CR, pero kinaya naman. Ito pa rin po tayo sa garden, daming flowers. Tapos papasok ka dito para kang galing meat shop. Tapos ayan, and nandito naman kami ngayon sa Goshen, sa Tarlac City. Day 2, we are on our way to Thunderbird Resort. So, this is Thunderbird Casino and Resort.
pa rin pala ang hanap-hanap parapat na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Pahinga lang muna. Ang init at nakakapagod. Bali, 500 pesos yung entrance dito. 300 pesos doon ay consumable naman for foods, drinks. Yun. Tapos pag mag-swimming ka pa, 2,000 yata, tapos 1,000 pesos yung consumable. So it's quite pricey. Pero maganda naman. So we'll have our lunch at Olive's Restaurant. Ito pa rin po sa Thunderbird. Yung kanilang menu. Ang dami. Nilaron eh. Isang gano'n. Ang dahil laki ng binayaran namin. Francis mo na. So, we are here at the grapes farm. Dito pa rin sa La Union. So, kung makikita nyo, dito yung mga grapes. Yung show. Nandito ako ngayon sa Baler pero hindi ako masyadong magagala-gala since lagi naman ako dito. Nag-ayos lang ako tapos magpapagupit ako. Pumunta ako ng Baler para magpagupit, no? Nakabahan ako baka di maayos yung gupit. Fairness naman, maayos naman yung pagkakagupit. Kinabahan talaga ako nung umpisa. So that's it for this travel vlog. Sabi ko sa'yo, papagupit lang ako dito sa Baler kasi lagi naman ako dito kaya hindi na ako naggala-gala masyado. Literal nagkain, tulog lang ako. So it's 6 in the morning at nakapack up na ako. I'm on my way back to Manila, back to work na rin. So thank you so much for watching, guys. I hope you like this trip and please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.